malaman kung saang presinto ka nga ba dapat bumoto para sa na eleksyon. By the way, kung first time mo sa channel natin gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng Comelec para malaman nga naman yung presinto kung saan dapat tayo bumoto. Ito yung link, precinctfinder.comelec.gov.ph. Punta tayo dyan. And right away, ito yung makikita mo. Click lang natin tong continue. And then, depende sa'yo, overseas or local. At ipoprovide na yung detalye sa'yo. Yung complete name mo. Kung sakaling walang suffix, piliin lang ang select. And then, yung birth date at kung saan ka ba lugar nakaregister. Halimbawa sa first district ng Manila, and then piliin natin yung specific na area. Proceed tayo sa bandang taas. Kumpletihin ko lang lahat ng info na to. So, okay na ako sa first name. This time, yung sa date of birth naman. At kapag okay na, i-review lang lahat ng ito. And then, click na natin yung search. Tap natin yung proceed. At ito dapat yung makita ninyong results. So, umpisa, makikita yung name ninyo. And then, kapag pumunta kayo sa bandang baba, makikita nyo na yung school kung saan dapat kayo pumunta o sa presinto na dapat nyo puntahan para nga naman makaboto. Andito rin yung present number, maging yung status mo. By the way, kung sakaling deactivated na pala yung account mo sa Comelec or hindi ka na pwede makaboto, ganito naman yung makikita mong message. And that's it. Ganon lang kadali malaman kung saan ka nga ba dapat pumunta para makaboto. Also, malalaman mo na rin kung pwede ka pa bang makaboto, depende na rin sa status mo, kung active pa rin ba or deactivated. Sana nakatulong tong video na to. Kung ho, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!